Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, isi-share ko sa inyo ang tamang paraan sa pag-fill up natin sa ating tax form for creators 2021. Actually guys, nakapag-fill up na po ako last week. Nakikita nyo naman ang confirmation. March 18, approve po siya. Pero tingnan nyo naman sa ibaba yung motion TV default, yung copyright default, at yung services default is still 30% withholding tax rate. So sa madaling salita, hindi po siya tama. Mali po yung process na ginawa ko before. Kaya gumawa po talaga ako ng tutorial ngayon para naman makatulong po ako sa inyo. Kung ikaw ay hindi pa nakasubmit na inyong tax form or hindi pa nakasubmit ng iyong tax info, at kung ikaw ay nakasubmit na, kagaya sa situation ko, pero akala natin na okay na pero mali pala, para sa inyo po talaga ang video na to. So huwag kayong mag-click out, just keep on watching. But before we proceed, intro muna tayo. Disclaimer lang po guys, hindi po ako expert. Sinishare ko lang po kung ano ang na-experience ko. At pasensya po pala sa wrong grammar, wrong pronunciation, at matigas yung pagsasalita ko ng Tagalog. Yung lingkod po ay pure Bisaya po. So kayo na lang po ang mag-adjust. So let's start. Noong March 10, nag-email sa lahat ng monetized channel si YouTube about sa Tax Creators 2021. Ang sabi dun sa email na kailangan nating mag-comply until May 31, 2021 dahil kapag hindi po tayo nakasubmit ng ating tax info, ang Google ay mag-require ng 24% tax deduction sa lahat ng kita natin worldwide. So, mababawasan po ang kita natin. Isa na riyan yung revenue from US viewers, ad views, YouTube Premium, YouTube Super Chat, Super Stickers, and channel memberships. So lahat yun ay apektado at mababawasan ng 24% pag hindi po tayo nag-submit ng ating tax info. What? So guys, i-share ko sa inyo ang tamang process step by step. So ito po yun.
info, may marireceive tayo na email from Google Payments. Kagaya nito. So guys, hope okay na po ang iyong pag-fill up na iyong tax form at hope may natutunan kayo sa videong ito. Kung bago pa lang kayo sa channel ko at di pa kayo nakasubscribe, please subscribe at i-click niyang bell button para updated kayo sa coming videos ko pa. Till next time guys, thank you for watching and God bless.